Luxers! Welcome back to my channel and welcome to our new vlog. Today, mag-unboxing tayo, Luxers. May mga PR packages tayong na-receive. Pero, today, naka-red ako. It's because it's Valentine's Day. Yes. So, Pebrero 14, ako po ay nagbablog. So, wala kaming date ni Bea. Hindi ko alam kung anong plano niya. Baka mamaya. Tingnan natin. Anyway, guys, bago natin buksan yung mga PR packages natin, eto muna. Sobrang na-excite ako dito sa pinadala sa akin na to from Sac Pristine. Sis, thank you so much. Hindi ko in-expect na papadalan mo ako nito. This is yan, nakalagay dito. Love you, sis. Merry Christmas. Happy New Year. So, ito yung gift niya sa akin, guys. Supposedly for Christmas and New Year na late kasi dumating. Late dumating. In-order niya to. So, late dumating. Kaya ngayon lang din dumating sa akin. So, open natin. Pakita ko sa inyo kasi sobrang timing talaga. Alam niya mahilig ako sa coffee. So, ayan, niregaluhan niya ako ng mug. Tiffany & Company na mug. At ganito pala yung itsura niya, guys. Look. Ang ganda-ganda niya. Ang cute-cute niya. Pati yung kulay niya, sobrang nakaka-relax yung color. Tapos, eto siya sa ilalim niya. So, ayan ang itsura ng isang Tiffany & Company na mug. So, pair siya. Dalawa na siya. So, tigisa kami ni Gee. Ayan. Thank you, sis. So, if you want to restore or kung gusto nyo magpa-bags pa, magpa-cleaning ng mga bags ninyo, you can check Sac Pristine sa kanilang Instagram or Facebook account. Ang alam ko, nagpipick up din sila. So, and also if ever na malayo kayo, like nasa province kayo, pwede rin sila kahit via LBC. Ayan. So, now, let's move on na dito sa ating mga ibang boxes, sa ibang mga packages natin bubuksan. Meron tayo dito. Tara! Okay. As in, ngayon ko pala talaga sila bubuksan, guys. And sinisave ko nga para, kasi gusto ko siyang i-share sa inyo. Gusto kong mapakita sa inyo. And mamaya, i-share ko din sa inyo kung ano yung Valentine's gift ko kay Bea at Valentine's gift niya sa akin. At sa aking sarili. Wow! Actually, ako lang ang nag-decide yan, hindi siya. This one is from Pelangi. Hindi ko alam kung paano siya i-pronounce talaga. Pelangi. Kasi Kapampangan term siya eh. Kapampangan word siya for pinatuyok. So, pinadala nila ako ng frame na based dun sa name ko. Kasi, meron silang mga artwork na ginagawa base sa pangalan, ganyan, yung meaning. Tingnan natin kung ano yung itsura niya, guys. First is, tara! Ayan, look. Parang ito yung Andrea. Diba, Andrea ko? So, meron silang, sakto may artwork sila for Ana and for Andrea. Ito yung Andrea. Ito naman yung Ana. Ay, ang ganda! Ito yung Ana. Ayan. So, Ana and Andrea. And ang ganda kasi naging terno siya dito sa bedsheet namin, guys. Look nyo. Ito yung bedsheet namin na may kasamang throw pillow. O, diba? Tumerno. Tumerno talaga siya. Thank you din sa nagpadala nitong bedsheet kasi ang ganda-ganda. May kasama na siyang dalawang pillowcase. Queen size siya, 950 pesos lang. And maganda yung tela nila. So, ayan yung bedsheet natin. O, diba? Katerno. Katerno! So, iniisip ko ngayon kung saan ko ilalagay itong dalawang frames na to. Kasi maganda rin sila. At saka, habang wala pa tayong budget sa mga mamahaling painting, so, ito yung mga best alternative. Kasi, maganda rin sila tingnan talaga eh. At saka, very artistic yung gumawa. Ang galing nga naisip nyo na to. At saka, ang mura-mura lang. You can check them sa kanilang Instagram. So, meron silang mga iba-ibang designs. Pwede rin kayo magpa-customize. So, yun yung nila. Goal nila is to give us na something na affordable bago, parang ito yung panimula bago tayo pumunta sa mga, ang ingay ng manok. So, ito yung panimula bago tayo pumunta doon sa mga luxury paintings, yung mga mamahaling paintings talaga, diba? Hindi pa natin afford yun. So, dito muna tayo. Total, ang ganda-ganda rin naman.
bagay siya dito sa room namin. Pwede rin sa shop. Luxers, pakita ko sa inyo ng close-up. Ito yung Anna. Yan. Para siyang dahon, ano? Pero, ang meaning daw niyan is grace. Meaning, to grow with grace. Then, ito naman yung Andrea. So, ayan siya. Ayan naman yung Andrea. Na ang ibig sabihin naman is strong. Yung interpretation nila doon ay the greatest storms bring out the greatest beauty. O, diba? Sakto lang, Luxers. Saktong-sakto. So, next naman, medyo mahirap siyang i-open. So, inano ko na. Ayan. So, meron tayong ang ganda ng bottle nila, guys. Not just one, but two. So, we have this Aqua Skin. It's a food supplement na combination siya ng collagen, glutathione, pearl powder, and acetyl. Ano yun? Paano basahin yun? So, meron siyang 60 capsules bawat isang bottle. Pakita ko sa inyo. Wait. Ayan. In fairness ha, ang ganda ng packaging nila. As in, may pampaganda na naman tayo. Luxers! In fairness, ang ganda talaga ng packaging nila. Check natin sila, Luxers, sa Instagram. aquaskin_ph. Meron din silang Facebook page. Aquaskin Philippines. Ayan. Here. At meron pa tayo dito naman ito. So, naka-bubble wrap din sila. Okay yung packaging nila ha. Kasi talagang safe na safe. Safe na safe yung laman. So, this one naman is from Glutax Philippines. Meron din silang IG. Glutax_Philippines. Glutax. So, ibig sabihin, glutathione din to. Kaya pumuti naman ako ng bonggang-bonggang puti nito. So, dami kong tinitake na mga gluta and collagen capsules. Tada! Ayan. So, meron tayong dalawang mahabang box dito. So, ito siya, Luxers Glutax. So, meron siyang cellular boost with phytofloral glutathione drink siya. May flavor siya. Peach flavored drink. Ayan. So, tingnan natin kung ano yung nasa loob niya. Ayan siya. So, at may straw. Ay, ang cute! So, ay, naku. Naku, itago mo to kay na ano. Baka mamaya mainom ni na MK, ni na MJ. Isipin nila. Juice. So, here. So, yung flavor niya, peach. Peach flavored drink. So, kung ayaw nyo ng capsule, so, ito. Ito siya. Parang, shot mo lang. Hindi, may straw nga eh. Ayun, may straw para ano daw, social. Diba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10 sa isang ganito, sa isang bar. Glutathione drink siya, pero may nakalagay siya, cellular boost. Kasi gluta naman, hindi lang naman siya pampaputi. Eh. Parang, yung pampaputi is, pinaka-side effects niya lang yun. Ang main, ano talaga rin ng glutathione is for our body talaga, for our immune system din. Thank you, Glutax. So, ayan, Luxers, kung hindi kayo komportable uminom ng capsule, may option tayo ng iniinom. So, Glutax naman siya. Check nyo sila sa kanilang Instagram if you want to know more about these products. Ang cute, ang ganda ng packaging as in. So, next box, meron na tayong LBC box dito from Brick Skin. Rika, hi Rika. Thank you so much. Actually, guys, ito yung second time na nagpadala sila sa akin ng package. So, pakita ko sa inyo ang laman. Tada! Ang daming laman. Isa-isahin natin. So, ayan siya. May mga boxes silang pinadala para hindi siguro mayupi. Hindi mayupi-yupi. So, at saka kasi naka-bubble wrap yung bawat mga laman na pinadala nila. Ayan. So, naka-bubble wrap talaga siya. As in, safe na safe talaga. Tapos, tayo na lang yung maglalagay sa box kung gusto natin ilagay pa sa box. Diba? Kasi gagamitin din naman natin. Ay! Excited ako. Ang dami, guys. I-open na natin. Ang dami nito mga naka-bubble wrap. 1, 2, 3, 4, 5. Let's open. First, ito na. Ay, pinadala ulit nila ako, guys, ng eto, Kenpaku Bijin. Hindi ko alam kung tama yung pag-pronounce ko, pero it's also a glutathione with collagen na may vitamin C. This one naman, ay parang alam ko na to. Favorite ko to. Kasi naamoy ko na siya. Oh, sabi ko na naamoy ko na siya. Slay the Day by Rika Dictiques. Ayan siya. It's a perfume, guys, na super ang bango-bango nito. Ang fresh-fresh ng
Ang mild lang nung scent niya. Ayan, spray natin. Bango, bango. Tapos yung packaging, very elegant. Ang ganda. Gustong-gusto ko tong packaging niya na to, sis. At ang mura lang ha, ang mura-mura niya lang. Then, meron tayong, uy, ang dami. Ang dami. So, again, yay! Thank you! Slay the day! SPF 60 Sun Shield. Yan. Favorite ko rin to. Ginagamit ko din yan. Then this one naman, ang dami nilang pinadalang mga lip tint. Alam ko bagong product nila to, guys. So, ayan. Iba-ibang colors ng mga lip tints. Of course, bibigyan natin ng ating Lux Angels. Matutuwa sila. Ayan. Kasi hindi ko naman kayang ubusin lahat to, diba? And also, ang Queens. Share natin sa kanila. Then, eto naman, ay parang alam ko na rin to. Favorite ko din to. As in, favorite ko to. Look. Slay the Day Sanitary Pads. Na-try ko siyang gamitin one time. Tapos sabi ko, ay, may ganun pala. Basta ang sarap niyang gamitin, i-try nyo. Kasi meron siyang menthol feeling. Doon. Yun. So, try nyo. The best. The best talaga. Tapos meron pa. Ay, ayan, ang dami na pinadala. So, may napkin. I think this one naman is panty liner. Itong isa naman, panty liner naman. Thank you, Rika. Thank you, Rick Skin. Thank you, Rick Skin. Ayan, Slay the Day na breathable panty liners. Ayan. Try nyo, guys, as in the best. Talaga. Luxor, so nung nakaraan nga, di ba, nag-date kami ng Queens and napadaan tayo sa Soler. Napapasok tayo sa loob ng Dior. So, alam niyo na ang nangyari. Napasubo tayo. So, yan, i-unbox na natin yung formally unbox na natin, nabili natin sa Dior. So, meron tayong dalawa. Dapat isa lang talaga yung bibilin ko, guys. Kaya lang, ang nangyari, ayan, napadalawa. Buksan na natin yung una. Ang ganda talaga ng packaging ng Dior, no? Ang ganda ng paper bag nila, ng box. Meron siyang ganito. Ito yung packaging nila. So, aside dito sa box, meron siyang ganitong card. And meron siyang ganitong cloth. So, dito nakalagay yung accessories na nasa loob. At ito na nga yung una nating na-purchase, which is yung Dior earrings. Ayan siya. So, close up natin. Wait, close up ko sa inyo. So, ayan siya. This Dior earrings. Nasabi ko nga, gagamitin ko dapat siya talaga ngayong Valentine's Day mismo. Ang cute niya lang, kaya talagang na-inlove ako sa kanya. And kung tama yung pagkakaalala ko, it's 37,000 pesos. So, ayan siya, Luxers. Ayan, para makita nyo. Pag hiniwalay ko siya, ganyan siya. Tapos, ito yung maliit. So, ito yung nakauna sa tenga. So, pag sinuot natin siya, ganito siya. Tapos, ito yan dito sa may likod. Ayan na siya, Luxers. Ayan, nasuot na natin. Maganda ba? Pero, in fairness, nagandahan talaga ako sa kanya. Kaya rin ko siya talaga. Hindi ako usually bumibili ng mga ganitong klase ng accessories. Bihira talaga. As in, bihirang-bihira. At hindi rin siya real na gold. So, yun. Hindi siya real gold. Talagang binayaran natin sa kanya is yung kanyang brand. So, yung mga bato-bato niya, hindi rin siya real po na diamonds. Okay? So, yun. Pero maganda siya dito. So, may isa pa tayo. So, alam nyo na kung ano to. Of course, yung kapartner. Yung kapartner nitong hikaw natin. So, ayan. Let's open. So, ito naman. Nagkataon kasi, bagong dating lang to sa kanila, tong hikaw. Then, itong kapartner niya na necklace. Ito ang nag-iisa na. So, as in, last piece na siya do. Alala nyo yung Dior necklace na palaging gamit-gamit ko. So, sabi nga ni P, gasgas na daw. So, as in, kasi palagi ko nga siyang gamit. Ang ganda niya kasi. At ito nga, nakita ko rin to. So, ang ganda-ganda niya rin talaga. Look, ayan siya, guys. Ang ganda-ganda niya. So, ka-tear na talaga siya nitong hikaw natin. Again, hindi rin po ito totoong ginto. Hindi rin siya real gold. Pero mas mura itong necklace kesa dito sa hikaw. Nagulat nga ako mas mura kasi daw wala siyang kasamang pearl. Ito kasi diba may pearl siya.
Pero meron din siyang ganyan na parang stones doon. And meron siyang isang star dito sa may side. So, ayan yung maliit na star. And na-adjust din to. So, pwede natin siyang gamitin ng mahaba o kaya ng maikse. Depende sa preference natin. Suot na rin natin. So, alam nyo na, pag nakita to ni B, patay. Kasi hindi niya to alam. So, ayan siya. Ayan na siya, ayan na siya. Nasa leg na natin siya. Pero maganda, guys, diba? Maganda naman talaga, diba? Yun. So, yun na nga. At hindi pa yan, Luxers. Mayroon pa tayong isang box dito. Ito, in-scam natin si B dito kaninang umaga. So, kung napanood nyo yung TikTok ko, ayan, alam nyo na kung ano yung laman nito. Which is, ang isa sa pinapangarap kong bag din, Luxers, na magkaroon. Kasi dati na let go ko yung Chanel double flap ko na black na caviar. This one naman, yun naman medium size yun. So this one naman is small size. Yung kulay kasi niya, na-attract din ako talaga. Tapos ayan, yung color niya may pagka parang caramel beige color siya ganyan. And gold hardware din siya. Caviar leather din siya. Pero yung size niya is small size. So ito naman yung small size. Ayan. Look. Diba guys, ang ganda naman talaga na, diba? Diba? Humahanap ng kakampi. Pero maganda talaga siya. So, ayun, nung nakita ko siya, parang naano na ako. Hindi ko alam kung ano sumasapi Feeling ko, parang ang bilis ko talaga matempt sa bags lately. So, ayan. Ayan siya. Wala pa kasi akong ganito guys. Kaya, pinilit ko talaga na ito na lang sana yung sa akin. So, nabudol na naman natin si B kanina. This Valentine's Day, ay inano ko na yung sarili ko. Nag-day off ako sa work. So, as in, hindi ako pumasok today. Dito lang ako sa bahay, kasama nila. And after this vlog, ayan, I'm sure, may plano yan si B. Abangan natin. Diba, Luxers? Hindi talaga ako nawalan ng pag-asa. Malapit nang dumili. Pero, ayan na. Ready to go na tayo sa ating date with B. Oh, Didi! YSL Tribute, low heel. Then this dress, Valentino. Ayan siya. And ang ating dream bag. This Chanel small double flap bag. Ayan. So, ready na ako, Luxers. Guys, thank you so much for watching. I hope you enjoyed this vlog. Magkita-kita po ulit tayo sa ating mga susunod na video. Bye! Happy Valentine's Day!